Good morning guys! Happy Sunday! Ayun, 5 AM na kami naka-uwi kagabi. Kanina pala. Kanina kasi... 5 AM? Yeah, it's morning na lang. Ay, sige na, mapin mo yung ano. Luluto na ako. Anong oras ka lumabas ng kwarto? Mo sinabi mo wala ako. Ano, mga 7 ata. Ayun. Eh, syempre, pinaano ko pa si Tita Emmy. Sabi ko daw, buksan ko yung kita. Okay. So, ayun nga guys, super enjoy kagabi kahit na hindi ako uminom. Kasi hindi talaga ako umiinom pag sa labas. Ayun. Dito lang ako umiinom sa loob ng bahay. Nakakatuwa pa nito guys. Diba antukin ako kapag 9 o'clock na kailangan tulog na ako. Kagabi sobrang excited ko na makapag night out. makapag parang gumimik ganun. Hindi ako inampak talaga as in super. Kaya inabot kami ng ng 5 AM sa labas. Hindi, 5 AM naman nakauwi na kami. So, ayun, inantok ako yata, na bandang 4:30 na after namin mahatid si Paul sa condo niya. Ayun, tapos sobrang traffic pa dun sa sa Buendia papunta dito sa FB Harrison. Kaya, grabe, talagang dun na nalalaglag yung yung mata namin ni Daddy. Kinakabahan ako, sabi ko, baka disgrasya tayo, mga bangga tayo, gano'n. Kasi talagang pikit na rin siya. Ayun. Pero safe naman kami nakauwi. Nakakatuwa. So, parang once in a lifetime lang naman na guys, na experience. Kasi hindi nga kami palalabas. Dito lang kami sa bahay kapag iinom. Ayun. Kami na lang ni Daddy. Kasi ang gastos kapag lumabas, promise. Yung place na yun sa Brigiti is pang mga may pera yun. Meron pa itong isang grabe, talagang gumimik na sa Valkyrie. As in, nilabas siya hindi ko alam kung sa Valkyrie or sa likod ng Valkyrie. Nilabas siya guys, naka-wheelchair na talaga siya. As in, bangenge si ate girl. Tapos, ang hirap niyang ipasok doon sa kotse nila. Grabe. Hindi ko alam kung may maaalala yun ngayon. Sobrang niya talaga kalasingan. Sabi ko, grabe. Hindi naman ako magwawalwal ng ganyan. Kasi, na-experience ko na yan before noon, yung birthday ni Papa, yung simula nang binigyan na kami ng bas-bas na uminom. Pero simula din noon, wala na. Hindi na ako uminom ulit ng hard. Ayun yung birthday ni Papa, insakto 18 na din ako noon. So, ayun, nabangenge ako ng bongga. Kami na nun ni Froggy. Ayun, kaya dumating si Froggy nung birthday ni Papa is wala na. Tumba na ako. Siya na sa akin. Siya na naghilamos sa akin. Nagpainom ng kape. Kaya, ayun. Hindi na talaga ako umulit pa. Colors. Anyway, ayun. Sobrang saya kasi nandun yung mga sikat na vlogger, mga dito yung may-ari ng Pretty Look, mga influencer na sa vlog ko lang nakikita. Ayun, fun girl. Hindi nga ako maalis sa sulok guys. At na lang ako kung saan kami umupo nila, andun lang talaga ako. So, ayun lang na. Kaya hindi naman ako lasing guys. Parang medyo medyo puyat-puyat lang. Pero kaya rin naman. So, ayun, good morning. Tapos nagising ako ng bandang 7 yata yun. Kasi bumukas yung kwarto namin. Hindi ko alam sino lumabas sa mga aso. Hindi ko ata nasara mabuti. Or sumilip si Chris, hindi niya naisara ng maayos. Ayun. Nabuksan ng mga aso. Ayun, nagising ako and then wala na nga si Emma. Pumasok na. So, yun lang. Tapos yung inano ko kagabi, niluto ko sana. Hindi nila nagalaw. Yun. Kaya ito na rin ang aalmusal na. Brunch na actually. Kaya naman. Ay, bro. Ito naman ang bro. Hindi tuloy na nalakad. Eh, late kaming gumising eh.
Kain tayo guys, longganisa, skinless longganisa, egg, tapos shin ramen, and yun lang. Ano pong, ay ito, akin na to, ito ulamin ko, yung kahapon, yung tira na dinuguan, masarap na to eh, ininit ko, mas masarap to ngayon. Founder ng McDonald's. Ah. Ay, maganda raw yan eh. Sino ba nagsabi niya na maganda yung the founder na yun? Si Anata, Chris Lumagi. McDonald's. Yung ano? Let's eat guys. Pioneer Mm, Branch. Milk time. Oy, Magi, bumalik ka nga sa pwesto mo, Magi. Nagawan mo na naman si ano, Pacman. Bege! Ayun, magkaka-milkshake na sila, Daddy. Bege! Oh, Bege! Yun. At dahil sa ano niya, halo-halo niya. Oo. Additional sa ano, menu nila. You try it out at our place, then if it goes well. Hello guys, ayun, maglalaba tayo ngayon. Kahit inaantok pa ako. Hindi kasi ako agad nakapaghugas ng kinainan namin kasi parang tamad-tamad ang portion muna tayo. So ayun, katapos ko lang maghugas ng pinagkainan niya and sabi ko paikutan ko na to. Kasi gusto ko na namang mahiga, alam mo yun. Lazy Sunday lang ang peg ngayon. So, ayun nga, maglaba na tayo and may irarant lang ako sa inyo guys ha. Parant lang, ngayon lang. Kasi nainis ako dito sa sa friend ni Froggy. Alam niyo yung alam ko hindi ito sinasabi sa inyo. Kaso wala akong pagsabihan kasi hindi pwede kay Froggy at magagalit siya. Alam niyo yun na talagang ano niya yung kaibigan niya. Kasi last year, ayun, yung friend niya is tumawag sa amin. So nasa biyahe kami no, sa pauwing Maynila, Canada, Ecija. So siguro gabi na kami noon, as in this oras na, so tumawag na. Yung isang friend nga nila is nangangailangan ng pera kasi manganak yung misis. Kailangan kasi nga sinugod na daw sa ospital, so walang-wala. So since walang pera yung kaibigan na tumawag, is kami yung nilapitan, baka mapahiram nyo naman yung ganon. So sa akin naman is kahit hindi ko close yung yung friend na yun ni Froggy is okay, sige kasi baka kailangan manganganak eh. Hindi baka kailangan kasi nasa ospital na, 'di ba? Buhay yung nakataya doon. So sabi ko sige, ibigay natin. Nasa pa kami noon, nasa highway pa kami, NLEX ata or ExitTech something kasi pinatawagan namin na sabi ko, antayin kami makaluwas ng Maynila, iaabot namin. So ayun, may vlog ako noon guys actually. May vlog ako noon last year nung pinuntahan namin siya sa isang mall dyan sa Mandaluyong na inabot namin yung pera talaga, na-withdraw pa ako para maabotan siya ng pera. So wait lang. Ayun. Ang ingay ng aircon ng kapitbahay. Labas tayo. So ayun nga. Tapos after mapahiram, so nag-take naman siya, yung ganun okay lang. So hindi ko naman siya binigyan ng deadline kung kailan magbabayad ka. So parang ang tagal na, simula nung napahirap niya, siguro mga 8 months na ata ngayon yung baby, ganun. Sabi ko parang ang tagal naman, parang hindi mo lang nagpaparamdam na magbabayad yung ganun. Kahit naman sana mag-effort na, kahit hulugan, 1,000 a month, diba? So okay na yun sa akin. So ayun nga, kung hindi ko pa siya sinisingil na ganun, parang hindi niya maaalala na may utang siya. And then, ayun, nangako na, nung January pa nga dapat na magbabayad. So, okay, January, ganyan. So, siningil ko. So, kada singil ko sa kanya ng sinasabi niyang date is nagkakasakit siya. Nagkakasakit, no hospital yung anak, bla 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 bla. So, sabi ko, okay, baka may pinagdadaanan lang tong taong to. Hindi ko muna siya sisingilin ulit ng ilang buwan, yung ganyan. Tapos, hanggang na itong pinaka-last is March 15. Ito lang recently, guys. Sabi niya March 15. Okay daw, pagkasahod niya is babayaran niya na ako kahit kalahati lang kasi nga overdue na talaga, so expected naman ako. So ayun, nag-15 na ni-remind ko siya, sabi ko yung pangako mo kasi sabi ko kailangan ko din gano'n kasi may mga binabayaran din ako. So ayun, petsa na 18 na guys, parang ay sorry kasi alas 6 yung out ko, hindi ko na maabutan yung bangko, ay sorry ganyan so ko ang daming dahilan na. Kumbaga ako, napipiko na ako kasi ang dami mong dahilan. Kung gusto mo magbayad, is gagawin mo ng paraan. Kung alas 6 ka man lang, alas 6 ka
lumabas ng ano, ng opisina nyo, bakit wala bang ibang payment option, diba? Ipadala mo sa ano, sa kahit anong payment center. So, ayun ang kinagagalit ko ngayon lang para. Kasi ako talaga guys, sa lahat naman ayoko nang pinag-aawayan yung pera. Ayun kasi ang sama, 'di ba? Nakakasira talaga ng pagkakaibigan kahit na hindi ko naman siya close. Kaso kababata yun ni Froggy, yun ang kasakasama niya sa paglaki, ganon. So, yun. Yan yung sa akin is nagbigay ako kasi nangangailangan. So, pari yung part doon is help na lang, 'di ba? Tulong na lang. Kaso yung ginaganto ka na parang yung niloloko ka na ewan ko. Kumbaga, hindi naman ata nito kailangan ng pera. Parang okay lang kahit hindi ako magbayad o ganyan-ganyan. Di ba nakakapikon? Sabihin mo kung hindi ka magbabayad para hindi ako nag-expect yung tao. Nakakaloka. Alam ko guys, sasabihin nyo to. Hindi ka na nadala, Miss Mafi, ganyan-ganyan. Hindi last year pa to. Ngayong taon talaga guys, hindi ako nagpapautang talaga. Tutulong ako pero hindi ako magpapautang. Ayun. Kasi nadala na nga ako. Kaso ito, medyo malaki kasi naman guys. 10,000, di ba? Agad-agad yung binigay ko, hindi nagdalawang salita. Pagkatawag ko kaibigan nila na, Mafi, si ganito kailangan ng tulong. Okay, sige, pag ano namin, pagluwas namin, ibibigay ko. Kaso, yung ganitong ginagawa niya, nakakapikon talaga. Alam mo, yung umini talaga yung dugo ko nung napagsabihan ko. Sabi ko, pakiayos naman kasi yung parang, yung sound ko is parang nanunumbat na ako, which is, di ba, may karapatan din naman akong manumbat. Kasi, nung nangiram siya, wala akong dinagdada ako ng dalawang salita. Agad-agad binigay ko guys. Hindi yung, sige bukas, sige ganito. Wala, binigay ko talaga agad. Pag nasa biyahe pa kami, sabi ko, dumaan agad tayo sa ATM, ganun, para mabigyan yung kaibigan niya. Kaso yun, doon talaga ako naiinis. So, pasensya na ako yung nagrarant ako. Kasi inis na ako kanina. Nandito si Froggy, nagtatype ako sa messenger. Inaano ko talaga siya, chinachat ko siya. Sabi ko, sabihin mo kung ayaw mo lang magbayad kasi kikitain ko naman yan kaysa yung nangungunsubi ako sa'yo sa paniningil, diba? So, ayun. Tapos, ayoko din kasing malaman ni Froggy. At pag nagalit yan, kilala yan ng mga barkada niyo talagang warfik din yan na lalot. Diba? Hindi naman mismo kay Froggy galing yung pera sa akin. Siyempre, tapos kaibigan niya. Kaya yun, kahit ayaw ko sana siyang pagsalita ng ganong salita, nakakabuisit na kahit naman sino, diba? Kahit na ba sabihin mo yung hiniraman mo is madaming pera, yung ganyan, mag-ano ka pa rin, mag-e-effort ka pa rin na mabayaran yun kasi yung pinahiram sa'yo is hindi naman din pinulot nung nagpahiram sa'yo, diba? Common sense naman, tsaka talaga naman nakakainis. Alam ka, kaya ako, ayaw ko talaga guys yung magkautang. And if ever man na nagkakautang ako, ayun, pag sinabi ko talaga na gantong time magbabayad ako no matter what, kahit anong mangyari, kahit pa mangutang pa ako muna, ulit sa ibang tao naman, may ibayad lang sa isang tao yung ganun. Naalala ko nung ito pa nakakasama kasi naalala ko nung nagtatrabaho pa si Froggy na sa call center, di ba na-short kami noon? Na-short kami kasi hindi naman sapat din yung sinasahod niya. Minsan na-short kami sa gata, sa diaper ni Chris. So, kumbaga, nakakautang siya sa mga office mate niya. Alam nyo, di ko alam na tawag dito. Alam ko na nakakahiram siya, sinasabi niya sa akin. Nakahiram ako sa kaibigan ko. Pero yung pag nagbabayad na siya, dinodoble niya pala guys. Promise. Yung kahit na isang buwan lang yan. Diba, nangutang siya ng 2,000, gano'n, pambili ng diaper, gano'n. Tapos pag sahod niya, binabayaran niya yan doble. Kasi paano ko nalaban? Kasi nabasa ko lang sa text nung opisina niya. Sabi niya, ay bakit ang dami ng binayad mo? Sobra-sobra naman. Tapos sabi ni Froggy, hindi, sige, okay lang. Parang, yun na lang daw din yung bayad niya sa utang na loob. Yung gano'n na pinahirap siya sa tiwala. So, doon ako nabubwisit talaga sa mga nangihiram na to. Nakakaiyak, di ba? Kasi, yung sa'yo is gusto mo lang tumulong talaga. Tapos, ganito ka lulukuhin. Parang paikot-ikutin ka. So, ayun. Sabi ko nga, pera lang yan. Kikitain ko yan. Pero wag huwag niyo akong lukuhin na ganyan. Nakakaloka. Sino bang makakarma sa atin, di ba? Kaso, nakakainis yung tinuri mong kaibigan na para natulungan mo na lahat gagantuhin ka. So, ito lang guys, lahat ng utang sa akin nga. Wala. Parang wala na ako napala. Kaya ngayon, 2018 talaga yung wala, di ako magpapahiram talaga. Kaya yun, last na to talaga. Ito na lang kasi inaasahan ko na kung magbabayad ka. So, parang malabo din ata. So,
Ano ba? Hayaan ko na lang ba? Kasi pag nalaman to ni Froggy, naku, malolo kayo ng bongga. Di ba nakakahiya? Yung ano, may utang ka. Diyos ko. Nakaloka. Nga lang guys, naiyak talaga ako kasi, alam mo yung kaibigan. Ito pa. Hello guys, okay na ako. Kailangan ko lang talaga mag-vent out kanina. Pasensya na kayo kasi ang sakit sa dibdib. Anyway, ayun, naglalaban na ako. And then, dumating na yung in-order ko na ano na lagayan ng shoes. Ayan. Siya ang ipapalit ko dito. So, sakto lang siya. Ayan. Buti assemble na. So, yan. Para yung mga chinelas nandito, yung mga shoes ni Chris, ganyan. Para hindi ginangat na tipoknat. So, ayusin ko lang. Nakatingin ang paknit kanina, oh. Ay, hindi ka pwede nito, baby. Hindi pwede. Ayun, ang sarap guys nitong ano. Ice cream. Ang tawag doon, ice cream cake. Ayan yung laman niya. Kaso nadurog na dyan sa ref eh. Nadaganan ba naman ng mga laman pa dyan. Dinidedman nila. Akala nila kung ano lang. Hey! Ay, gwapo naman yan ang poknat. Yes. Vanilla lang pwede sa kanila. Ayun, yummer. Sa ano to, Korean grocery store ko din nabili, guys. Ayun. Guys, alam niyo ba itong closet na ito nakakagulo? Nawilay ko bigyan ko ba Ah. Kala ko Ayun. masira ko na. Kain tayo, guys. Yum, yum. Ay. No, you're amazing. But just look at me. I'm too different. Yummers. Tapos hindi siya masyado matamis, kaya masarap. Kain. Ay! Ay! Lumabas na din ang Miggy na yan. Ay! Uy, baby, may kuto ka, baby, oh. Wait lang, wait lang. Ayan, ano na kasi, summer eh. Ako nga rin kinukuton eh. Kahit hindi siya sila lumalabas eh. Sana yun? Kaloka. Tanggalin mo, anak. Tapos si ano mo, doon sa lupa, itapon mo. Huwag mong titirisin. Ayun, dinner. So, bibilang ko sila nung ano, nung ine-inject yata yun or nilalagay sa kanila. 3 months protection yun eh. Okay lang kahit na mahal. Basta hindi sila ano, kutuhin. Pagnit! Yung yung! Ay, mami, may Yung yung! Ayan, maghapon silang tulog kasama ni Daddy. Ayan, pinatulog ko lang si Froggy ng maghapon kasi ano, siya yung driver namin kagabi. So, sabi ko, sige ako na maglalabay, matulog ko. So, yun lang, give and take lang naman sa gawaing bahay. Sa paglilinis si Emma naman yung charge dun, guys. Pero kami pa rin sa labas, tapos luto. Yun. Yung linis lang talaga ang hindi ko na makakarry. Kasi, ayun nga, nagsasagot ako ng mga inquiries, mga ano, gano'n. So, kain! Dal-dal. Ayun guys, tapos na ako maglaba. And habang tinuto ko tong ano, itong chicken, is mag-edit muna tayo ng vlog. Ayun, inutusan ko si Chris na bumili ng carrots, tsaka ano ba yan? Wait lang, madilim. Madaling. Ayun. Carrots, tsaka potato. Kasi yun na lang ang gagawin kong ulam namin ngayon. Yung tonkatsu curry. Ayun. Ito tonkatsu ko. Tonkatsu ba yun? Piniprito na ano? Manipis. Tonkatsu tapos ano. Ayun, ginising ko na si Daddy kasi alas 6 na. Ay, 5:30 na. Kailangan niya mailakad si Groot at hindi na ilakad kanina kasi nga puyaters kami, diba? So, yun lang. Edit muna tayo, guys. Grabe guys, nasisimula ko palang mag-edit. Nalalaglag na yung mata ko sa antok. Ayan, bukod sa pagtutupi, ito pa pag-i-edit ang nakakaantok para sa akin, guys. Akala! Ito muna tayo, tuloy ko na lang ito mamaya kasi baka tama rin ako magluto. Hindi ko na rin ituloy ito, so matulog na lang ako. Bago mangyari yun, mag-ano na muna tayo. Magluto muna tayo ng hapunan. Ayun, kaloka. Tulog ako na maaga. Katapos na may mag-dinner. At andyan ka, Miggy. Ay, binilag ko kasi kanina yung ano, guys. Higaan ni Poknat. Ayun, si Groot, masaya na kasi nailakad na ni Daddy. Ayan, si Grooty. Ay, si Poknat. Yung. Hindi, hina mo yung ano mo. Pinapanood mo.
Ayun, magluto na tayo guys. Pauhuli ko na lang yung chicken kasi masarap nito is mainit pa. As in, bagong prito. Bago lagyan ng curry. So, yung ano nito, mga siguro ito, mga 1/4 is kinube ko na lang para ihalo dun sa curry. Kasi di rin naman mauubos tong pag pinirito lahat eh. Oo. Ayun, sa gulay, ayun na yung garlic. Tapos chunks of white onion. Oops, may hair lalo. Tapos, ano ba to? Bell pepper and carrots and potato. Ito yung gagamitin ko. Yan, golden curry. Ano lang siya, mga 4 na cube ang magagamit. So, yan. Gisa na tayo ng konting mantika pala. Yung ginamit ko kanina, ito pa hugasan. Konti lang. For the veggies lang na ano. Yan. Oops. Wow, very good sa. Ayan. Baunahin natin. Ito na lang siguro. Garlic. Sunod ang onion. Tumunog na naman. Sunod natin yung chicken. Tapos isali natin itong ano. Dapat may camera ako sa dibdib, no? Char. And ito. Para maluto mamaya. Ang bango ng ano? Onion. And garlic. Maaga kaming kakain ngayon guys para maaga ako makatulog at antok na antok talaga ako. May isang vlog pa naman na ano eh, na ipapublish. So, okay na muna yun. Kahit bukas na ako mga umaga siguro mag-edit. Wala natin to. Dapat yung nasa isip ko na naman na ano, na ulamin is ano, stuff. Sit. So, tinatamad ako pumunta captain kasi nga naglaba ako. So, ito na lang. Lukas na lang yun. Kalahati ng box guys. Ito. May 4 siya na parang cube. Ayan. Hindi ko alam kung ubusin ko kasi minsan pag overpowering yung curry na ganito is hindi rin masaya. So, let's see. Ano natin, unti-unti natin. And then ito, kumuha na ako ng breadcrumbs para ipiprito ko na siya habang nagpapaano ko nun. Nagpapalambot para pag naluto yan, may luto na rin ito. Kakain agad kami ng daddy at gutom na talaga ako. Kumulay na siya. Let's add the water. Mas mapalambot siya. Nice. And daglag na natin itong curry. Ayan. 1 hand. Dadagdagan ko na lang mamaya pag kulang. Ayun na guys, inubos ko yung ano, yung isang ganon. Sasakto lang pala siya sa isang lutuan. So yun, yummers. Tapos naglagay lang ako ng sili. Kasi masarap yan eh, ano, maang. Yung may kick ba. Ano? Napatikman ko lang kung dali kung ano na, yung patabo. Malambot na? Tapos ayun, consistency niya. Kusa naman siyang umaano guys, lumalapot. Parang may pampalapot na yung curry. Ayan. And ito na yung ating chicken strips.
Bless the Lord and the Savior for Jehovah to receive all thy body to Christ our Lord. May That's it guys. Ayan, yung ulam kanina hindi nagalaw. Oh. Naglaro lang sa baba mamaya. Si Chris, ang daming nakain noon. Umanik-anik ngayon. Kaya hindi pa siya ano. Pero siya nagutom. Nasa baba. Dinapit ang mukha ko. Ganyan na. Ito fish. Chicken yan. Ang ito yung ano mo dyan, partner mo. Masarap yung ano, wala ka ng sili, yung ano, jalapeno. Para pantanggal ano. Tanggal umay. Ang init. Ilan taong ka na? 18 years old po. Saan si Kevin? From Tondo, Manila po. Taga-Tondo, uy, ba? Oh, si Chris andyan na ata. Sa Corcuera. Wait lang, Chris. At dahil ako ang nagluto, guys, ayun ang aking mister, naguhugas ng plato. Hi, Daddy! Magkapatid ba? Naayos niya yung mga kasiro, ano? Madami malaman ng mga... Kawali. Handle ng kawali na umaalog-alog na. Hi, Angel. Ako rin pala si Angel. Ako po pala si Winnie. Si Fog. DWCA. Daddy, si Yung ang wala dito, Daddy. Tong, sipak man, masipa mo. Ayan. Maya-maya pakawalan siguro. Ayun guys, tapos na ang ating araw. Sobrang pagod. Hindi na ako naligo. Yung ano lang, katawan lang. Yung katawan, oo. Yung ulo ang hindi kasi pagod. Ang hirap magpatuyo pa ng ano ng buhok. Ayun, inaantok na ako. So, yan. May pasok pa sila Chris bukas hanggang Tuesday. And then, ayun, summer na sa kanila. So, ayun lang ang ganap guys sa araw na to. Tomorrow, ano na naman, trabaho na naman. Kasi, may mga orders na nga na deodorant yung sa promo namin. So, kailangan mag-restock ako ng madaming. Kasi as in, madami din yung ano, yung order niya. Ayun. So, good night till tomorrow.